Tagalog expressions when nervous. Hindi ko yata kaya. Maybe I can't. Nanginginig ang kamay ko. My hands are shaking. Nauutal ako kapag nagsasalita. I stammer when talking. Nahihiya ako, hindi ko kaya. I'm shy, I can't. Hindi ko to kaya. I can't do this. Sa susunod na lang siguro. Maybe next time. Gusto ko nang umuwi. I want to go home. Nanginginig ang tuhod ko. My knees are shaking. Ano bang sasabihin ko? What should I say? Tama ba ang sasabihin ko? Am I right? Naku, ang hirap naman ito. Oh, this is difficult. Huwag na lang kaya. What if I don't do it? Ang bilis ng tibok ng puso ko. My heart beats fast. Tumutulo na ang pawis ko. My sweat is flowing. Parang naiihi ako. I feel like peeing. Parang mahihimatay ako. I feel like fainting. Nawalan ako ng malay. I lost consciousness.